Yes, para-paraan lang yan mga dzai. Welcome back again sa aking channel. Another vlog na naman itech mga dzai. Lubos-lubusin na wala muna tayong work dahil medyo may ubot-sipon tayo, no? Hindi pa tayo makakapag-dadaldal sa klase. Kung nagustuhan nyo ang aking video, consider subscribing and please click the notification bell button para updated po kayo sa aming mga video. Strong lang video! Hindi ko alam kung ano ang i-achieve ko dito. Siguro fresh look lang. Dahil nasa bahay lang naman tayo, hindi tayo kagordo versosa. Using my new finds at YesStyle. Hindi pa napapanood yung summer favorites ko. Na-mention ko doon na need to buy more skincare products dahil paubos na ang ating ayuda. Some of these are new products for me to try on. Yung mga nabili ko, yun lang ang gagamitin ko. First, mga dzai sa toner from Centella Green Level. Kasi paubos na yung toner ko. Purito brand siya mga dzai. Dahil bet ko ang Purito na brands from YesStyle. Cleansing lang ako. Hindi ako nag-morning routine. Morning ngayon dito mga dzai. Nagkilay lang ako kasi kilay is life, diba? Mabango siya mga dzai. Freebies! Ayan, essence. Gamitin natin ito, dzai. Ano naman yun? So, naubos na siya agad. Next is by Trend Pure Vitamin C 15% with ferulic acid. Hindi nyo pa napanood ang aking review with this product. Click the links. So, hindi ako nagamit ng filter ngayon mga dzai. Red ring light lang talaga ito dzai. So, tingnan natin kung ma-fresh ba talaga tayo dzai. Wala tayong eye cream ngayon. So, diretso na tayo sa... This is a multi-function all-in-one snail repair cream from Mizon. It's not thick cream. And of course, your neck. Eye concealer. Yes, the Hill. Bombay tayo mga dzai, you know. Skin Food. Salmon Dark Circle Concealer Cream. Walang sa inyo kung inuuna niyo yung eye cream o yung foundation o yung concealer. Para sa akin, inuna ko siya mga dzai. Balancing Primer from Holika Holika. Naked Face. Pagka-blue siya mga dzai. So, wala tayong cream ngayon mga dzai, no? Dahil kung ano nga lang yung mga nabili ko ang itatry-on ko. Buti na lang pala, bumili ako ng lip tint. This is Lasting Water Tint. Yes, this is, yung shade niya is Coral. Yes, dahil yun yung bagay sa akin. Dahil morena tayo mga dzai. Drop blush naman eh. Hindi pala ako maglagay sa mata no dahil challenge nga ito dzai. That's it! Meron na tayong fresh look. Yes, pwede na tayong pang madalian na ano, pag may Zoom call, yes, pag may online classes, pang madalian. And this is the finished product mga dzai. Oops. Yes. It's not necessarily na kompleto kayo sa gamit, no, para maging ma-achieve mo yung gusto nyo. Yes, para-paraan lang yan mga dzai. And see you again sa aking next vlog. Babush! Yeah, yeah, yeah.